Balik Pilipinas na si dismissed Banban Tarlac Mayor Alice Guo o Guo Ping matapos ma-deport mula Indonesia kung saan siya nasa kote ng mga otoridad. Lumapag sa bansa si Guo sakay ng isang private plane pasado 1:00 ng madaling araw ngayong Biyernes, September 6. Kasama ni Guo si Interior Secretary Abalos at PNP Chief General Romel Marbil na lumapag sa isang private hangar sa Pasay City. Ayon kay Secretary Abalos, sa eroplano pa lamang ay ipinaalam na kay Guo ang warrant of arrest na inilabas ng Tarlac Regional Trial Court kaugnay ng kasong graft laban sa kanya. Kaya naman pagbaba niya, inaresto agad si Guo. Bago naman dalhin sa custodial facility sa Camp Crame, dumaan muna sa physical at medical examination ang sinibak sa pwesto na alkalde at sumailalim din sa inquest proceedings. Sa press briefing nitong umaga, iprinisenta si Guo suot ang orange t-shirt na may nakaimprentang CIDG detainer. Halos hindi naman ito humarap sa mga miyembro ng media at nakasuot pa ng face mask. Samantala, sinabi ni Abalos na isang kaibigan ang nagpahiram ng private plane sa gobyerno ng walang bayad. May deadline daw kasing ibinigay ang Indonesian authorities upang makuha si Guo at kung hindi ay pakakawalan siya. Ibinahagi rin ni Abalos ang dahilan ng pag-alis sa bansa ni Guo. Sinabi ni Alice, natatakot siya sa buhay niya at kaya siya umalis dito sa bansa. No. Naitanong din sa kalihim ang nag-viral na retrato nila ni Guo kasama si PNP Chief Marbil. Paliwanag ni Abalos, nag-request si Alice na kausapin kaming dalawa ni Chief. At sinabi niya na meron siya mga death threats. At inassure ko siya, ni Chief, na yung death threats, huwag niya alalahanin yung importante, sabihin niya lahat ng totoo. Lahat, huwag siya matakot, maski sino pang malalaking tao ito. At siya ibabantayan ng kapulisya. Tapos pinadocument namin, para lang malinaw ito, eh hindi ko naman alam kung ano yung ginagawa niya, nakaharap siya, siyempre nakatingin ako sa camera ng gano'n. Ang hirap naman mo, hindi ba? So yun po ang nangyari niya. Sa kanyang matipid na pahayag, kinumpirma ni Guo na may pagbabantanga sa kanyang buhay. Confirm ko po ang lahat po na sinabi ko ni Secretary na meron po akong death threats po at humingi po ako ng tulong po sa kanila at masaya din po ako na nandun ako po sila. I feel safe po. Maraming salamat po. Dahil sa warrant of arrest na inilabas ng Tarlac RTC, mananatili sa kustodiya ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG si Guo. Oras na makapagpiyansa, saka raw siya ito-turn over sa Senado. Kasama si Jennifer Salenga, ako si Danny Cachino para sa CLTV 36 News. Malaking hamon para sa gobyerno ang implementasyon ng Public Utility Vehicle Modernization Program na ngayon tinatawag ng Public Transport Modernization Program o PTMP. Naging pahirapan kasi ang paghimok sa bawat driver at operator na sumunod sa mga requisitos gaya ng consolidation, lalo pat mawawala rito ang individual franchise ng mga unit. Pero sa kabila nito, tiniyak naman ng Department of Transportation na tuloy ang programa. Yung pinaka-importanting component niya, consolidation, ay nasa 84% na tayo, no? And with that, pwede na natin talagang ipagpatuloy yung programa natin, no? Itong programa na ito, gusto nating maging organized and efficient yung ating transport system, no? Kaya gusto natin na yung mga operators natin ay either cooperative or corporation para they can work together, they can implement yung tinatawag natin na maintenance plan, no? Fleet maintenance program, no? Dito sa Central Luzon, nasa 81% ng mga public utility vehicles o PUJs ang consolidated na. Tumaas daw ang numerong ito kumpara noong 2022 na nasa 54% lamang. 88.35% naman ng mga ruta ang consolidated na rin daw. Samantala, bukod sa malala at mabigat na daloy ng trapiko, problema rin sa mga kalsada ang mga kaso ng road rage na resulta ng alitan ng mga tsuper. At ayon kay Bautista, makatutulong din ang PTMP upang maiwasan ito.
Yan, actually yan ang isa sa mga objectives nitong modernization program, no? Na magkaroon ng yung tinatawag na efficient system, no? Na hindi nagtatalo-talo, hindi nag-aagawan ng mga pasahero, pero i-dispatch natin yung mga units kung kailangan, no? Kung kukunti lang pasahero, di dapat yung tamang number of vehicles lang din yung pupunta doon para naman maiwasan din yung traffic. Sa buong bansa, aabot na sa 11,000 modernized vehicles ang bumabiyahe sa 190,000 units na nag-ooperate. Samantala, nauna nang nakapanayam ng CLTV 36 using Isang Transport Service Cooperative sa Lubao, Pampanga, na nagsasabing hindi sila makapaglabas ng karagdagang unit ng modern iconic jeepney dahil sa kakulangan sa pondo. Hindi rin umano sila makapangutang sa mga bangko para sa programa. Inimpang mag-comply may kaya kaming iconic jeep. May nibatsa pa po Chaong Quezon. Emya po panutang kem bangko ini uling burina ning bangko retang minibus. Nung ka rin medyo mabayat po yung kay pamagbayad. So ngayon gawa mi po ken kooperatiba mi papag-share kami. May kaya kaming share capital, then bawat operator 14,000, then driver 9,000. May kalikom kaming siguro migit kumulang kayong metong milyon. Pero uling mabayat, yung pamaningil, de baloy na po rin kalupa min driver, basta-basta apalwalim pera. Nilinaw naman ni Bautista na bukas sa mga bangko sa mga kooperatiba, gawin din naman programa ng gobyerno. Financing naman ay hindi lang para sa minibus, no? So yung mga bangko naman, pag nakita nila na yung unit ay talaga namang maayos, no? And kailangan ng ruta, no? Ay isusuportahan din yan ng mga bangko, no? So hindi lang para sa mga minibus yan, but sa lahat ng mga modern vehicles yan, no? In fact, meron ding mga programa nga na merong magpapautang na walang interest, no? Liana Canelao, CLTV 36 News. Pinarangalan ng Social Security System o SSS Luzon Central 2 Division ang mga reteradong miyembro nito sa kanilang ika-67 anibersaryo. Ginanap ang espesyal na okasyon sa Ciudad Angeles ngayong Biyernes, September 6. Sakop ng naturang dibisyon ng ahensya ang mga probinsya ng Pampanga, Bulacan at Olongapo City. So ito yung ating Pensioners Day na ginaganap po ngayon, no? Part of the SSS 67th Anniversary Celebration. Binibigyan po natin ng pagpupugay yung ating mga pensioners na sila naman talaga ay nagsikap ng mga productive years nila. Sila yung nagbigay ng foundation para sa SSS. Kaya gusto nating i-celebrate na kasama po sila. Ang tinutukoy ng Vice President ng SSS Luzon Central 2 Division na si Gloria Corazon Andrada ay ang Pension Loan Program o PLP. Siguradong meron silang panggastos pa rin, while at the same time makukuha nila yung pension loan na kung ano man yung pangangailangan nila, no, masasagot yung mga pangangailangan nila. Kabilang ang retired pensioner ng ahensya na si Alfredo Sirocha sa mga dumalo. Kwento niya, ito na ang ikatlong pagkakataon na siya ay nakapag-loan sa SSS buhat nang siya ay magretiro noong 2014. Sa edad na 75, may pinag-aaral pang senior high school si Tatay Alfredo. Kaya't malaking tulong nga niya na bukod sa kanyang pension, may iba pa siyang pinagkukunan ng pantustos sa matrikula ng kanyang unika iha. Ako sana ang anak ko at saka maraming tulong yung SS. Hindi po ako naiirapan maglo-loan. Sandali lang. Sa ilalim ng PLP, maaaring makahiram ang mga kwalipikadong retired members ng hanggang 200,000 piso na may 10% interest kada taon. Hindi kailangan pumunta sa labas sa mga lending institutions dahil sa SSS po maliit lamang yung interest. Nasa 10% per annum. Sa labas yan, parang per month na yata yun eh. Tapos, hindi namin kukunin yung ATM nila, hawak pa rin nila at meron pa rin silang marireceive na pension kada buwan na about a little less than half.
Bukod sa pagpapakilala ng PLP, nagkaroon din ng mga talakayan tungkol sa health at wellness ng mga senior citizen, gayon din ng mga gabay sa paggamit ng online platforms ng SSS tulad ng My.SSS Portal at SSS Mobile App. Tiniyak naman ng ahensya na patuloy silang maghahanap ng paraan upang maserbisyohan ng kanilang mga miyembro, lalo na ang mga nagretiro na. Lizan Morten, CLTV 36 News. Ngayong nasa Pilipinas na muli ang sinibak na alkalde ng Banban Tarlac na si Alice Guo, inaasahan ang kanyang muling pagharap sa pagdinig ng Senado kung saan meron siyang warrant of arrest. May imbitasyon din ng Kamara kay Guo. Mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr., nais daw niyang masagot ni Guo ang napakaraming katanungan kaugnay ng natukal na iligal na pogo sa lupang pagmamayari ng dating alkalde. What I want to hear from her is for her to lay out exactly how these pogos became such a large, it's basically a criminal enterprise. Matatandaang makailang beses na itinanggi ni Guo na may kinalaman siya sa operasyon ng pogo sa Banban, pero mismong ang Pangulo hindi kumbinsido rito. It's very difficult to believe because as a former local government executive, it seems impossible that an operation that is a few hundred meters away from my own office, hindi ko alam yung nangyayari doon, illegal na ganitong kalaki na operation. Marami pa raw katanungan ang kailangan sagutin ni Guo tulad ng kung saan galing ang yaman niya at kung paano siyang naging alkalde kahit hindi naman siya kilala ng mga tao sa Banban. Mga katanungang makailang beses na ring naitanong sa Senado. Umaasa raw ang Pangulo na maayos sasagutin ni Guo ang mga tanong sa kanya, di tulad ng dalawa niyang kasamahan na si Cassandra Leong at kapatid na si Sheila Guo na una nang nahuli sa Indonesia kamakailan. Sana naman mabuti-buti ang sagot ni Alice Guo as compared dun sa mga kasamahan niya. Because it will not help her at all to be evasive. Mas bibigat ang magiging problema niya kung hindi siya magsabi ng totoo. Samantala, hiningan din ng reaksyon ng Pangulo kaugnay ng pagbatikos ng publiko at ilang mambabatas sa mga viral photo kung saan nagpa-selfie ang ilang opisyal at agents ng gobyerno kay Guo. Ayon sa Pangulo, wala naman siyang nakikitang masama rito. That is part of the new culture now na nagpapakawala din ng kahit ano. Kasi po-post nila, tignan mo, nakasama ako dito sa team na nag-aresto sa ganyan-ganyan. That's ang tawag natin sa Pilipinas, we are the selfie capital of the world, di ba? Hindi nag-selfie, hindi mo naman pigilan ng tao na ngumiti. So they just had the selfie. I don't think there's much more to it than that. Jennifer Salenga, CLTV 36 News. Dapat sa Senado muna siya ma-detain para makaharap sa hearing sa Lunes. Ginagalang ko ang karapatan ng judiciary na maglabas ng warrant. Pero ang Senado ang may pinakaunang arrest warrant laban sa kanya. Ito ang pahayag ni Senator Rizzo Ontiveros kaugnay ng usapin kung kaninong kustodiya ba dapat sumailalim si dismissed Banban Tarlac Mayor Alice Guo na ngayon ay hawak ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG. Umaga ng Biyernes, September 6, dinala si Guo sa Tarlac RTC para iharap ang kanyang sarili sa judge, patunay na naaresto siya. Hiniling na raw ng senador sa Office of the Sergeant at Arms o OSA na i-monitor ang pangyayari. Ang Senado ang nag-trigger ng manhunt. Senate warrant ang bitbit ng ating law enforcers sa Jakarta. Kinwestiyon din ng senadora kung bakit ang Tarlac RTC ang nag-issue ng warrant of arrest. Malinaw din sa Korte Suprema, in the case of Binay versus Sandigan Bayan, that criminal cases against municipal mayors fall within the exclusive jurisdiction of the Sandigan Bayan. Bakit po kaya Tarlac Court ang nag-issue? At bakit siya dinala sa Tarlac? Samantala, pinuna rin ni Ontiveros ang ginawang pagpapaselfie ni Guo sa mga opisyal at agents ng gobyerno. We want answers, not a photo shoot. Matapos niyang makipagtaguan sa batas, ginawa namang fam meet nitong si Alice Guo ang pagka-aresto niya. Kulang na lang red carpet. Tingnan natin kung gaano siya ka-photogenic sa hearing sa Lunes.
Only pictures siya doon. Kasabay nito, nagpaalala din ng senador sa mga kasamahan sa gobyerno na hindi raw dapat ginagawang social event ang pag-aresto sa isang puganteng sangkot sa patong-patong na kaso ng human trafficking, money laundering, fake identity, gross misconduct, illegal recruitment and detention at corruption. Sa Lunes nakatakda ang susunod na pagdinig ng Committee on Women kaugnay sa illegal na pogo sa bansa. Jennifer Salenga, CLTV 36 News. Makakaasa raw ang mga manggagawa sa lahat ng rehiyon sa bansa na madaragdagan na ang kanilang daily minimum wage ngayong taon. Ito ay matapos ihayag ng Department of Labor and Employment o DOLE na kasado na raw ang mga konsultasyon para sa iba't ibang rehiyon hinggil sa adjustment o pagsasaayos ng kanilang mga sahod. Sa panayam ng Malacanang kay Labor Secretary Benvenido Laguesma, sinabi nito na ang naturang development sa usapin ng sahod ay naaayon umano sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagdiriwang ng 122nd Labor Day noong May 1. Aniya, hinimok ng Pangulo ang Regional Tripartite Wages and Productivity Boards o RTWPB na muling suriin ang minimum wage rate sa lahat ng rehiyon. Ito raw ay upang matiyak na sapat ang sahod ng mga manggagawa upang matugunan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Matatandaang nitong July 17, ipinatupad na ng RTWPB National Capital Region ang 35 pesos na dagdag sa daily minimum wage ng mga manggagawa sa NCR. Kaugnay nito, kinumpirma ng kalihim na nagsimula na ang mga serye ng public consultations hinggil sa wage adjustment sa ilang rehiyon. Itong buwan na to, mayroon ng lalabas na wage order ang nasabing Regional Tripartite Wages and Productivity Boards at yung iba, batay din sa direktiba ng ating Pangulo, nagsasagawa na rin po ng proseso. Sa madaling salita, lahat ng mga Regional Tripartite Wages and Productivity Boards sa loob ng taon na ito ay magkakaroon na ng karampatang aksyon dun sa adjustment ng umiiral na minimum wage level sa kanilang rehiyon. Sa kasalukuyan, 449 to 500 pesos ang minimum wage sa Central Luzon para sa mga non-agriculture sector. 422 to 470 pesos naman ang current minimum wage sa mga manggagawa sa agriculture sector habang 384 to 489 pesos naman ang arawang sahod ng mga nasa retail at service sector. Idinao sa unang konsultasyon ng RTWPB3 sa Clark Freeport, Pampanga noong August 20. August 30 naman nang maganap ang second consultation sa Olongapo City, Zambales. Habang gaganapin naman ang third consultation sa September 10 sa Cabanatuan City, Nueva Ecija at September 12 naman para sa fourth and final consultation na gaganapin sa Baler, Aurora. Samantala, nakatakda ring magkaroon ng public hearing on minimum wage adjustment ang RTWPB sa susunod na Lunes, September 16 na gaganapin sa Heroes Hall, siyudad ng San Fernando, Pampanga. Kaugnay nito, hinikayat ang iba't ibang employer, manggagawa, employer associations at labor organizations na lumahok sa naturang pagdinig upang maihayag umano nila ang kanilang mga alalahanin at matiyak na patas ang mga ipapatupad na desisyon hinggil sa sahod. Matatanda ang October 16, 2023 nang huling magkaroon ng dagdag na sahod sa mga manggagawa sa Central Luzon na nagkakahalaga ng 40 pesos kada araw. Kasama si Karen Murillo, ako si Danica Gino para sa CLTV 36 News.